Tidal Typhoon, Chairman TV. Weather update. Helping homeless people. Please subscribe. Magandang umaga po. Ito po ang latest update natin, ha, ngayong araw, February 25, 2024. Patuloy nga pong bahagyang lumakas yung northeast monsoon o yung amihan na nakakaapekto nga po yan sa may parte ng Cagayan Valley, Aurora, Quezon, Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera, kasama rin po dyan ang natitirang bahagi ng Central Luzon at ng Calabarzon. Pero dito naman po sa may parte ng Bicol Region, dito po sa may eastern section ng Mindanao, asahan naman po natin dyan yung easterlies o yung mainit na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko. Ayon naman po sa advanced weather forecast ng European Center, wala pa rin po tayong anong posibilidad na bagyo na minomonitor sa ating advanced weather forecast. May chance na lalakas pa nga yung northeast monsoon at pagtuluyan nga po, no, nahihina ito, at pagdating ng March 4 hanggang March 5, mas lalakas na nga ulit ang pagbugso ng easterlies. Kaya paghahanda na po sa ating mga kababayan dahil nga po sa posibleng matinding init sa darating na Marso. Pagdating naman po ngayon ng ating rain map animation, dito nga po mamayang alas 8 ng umaga may chance ng pag-ulan ang northern and eastern section ng Luzon. Kasama na po dyan ang Central Luzon, Southern Luzon, at eastern section nga po ng Visayas may chance po ng mahina at katamtamang pag-ulan. Pagdating naman po mamayang alas 12 ng tanghali, dito nga po mapapansin natin may chance rin po ng bigla ang pag-ulan ang parte pa rin ng eastern section ng Visayas, Mindoro provinces, meron din po chance ng pag-ulan. At dito po sa eastern section ng Northern Luzon, asahan po natin na meron chance ng mahina at katamtamang pag-ulan lamang. Pagdating naman po ng alas 3 ng hapon, dahan-dahan na nga pong mawawala yan at magiging maayos at maganda ang lagay ng ating panahon. Hanggang pagsapit nga po ng alas 6 ng gabi, tuloy-tuloy nga po magiging maayos at maganda ang lagay ng panahon. Pagdating naman po ng alas 11 ng gabi, dito po may mga chance po tayo na magkakaroon tayong makulimlim na kaulapan, pero wala naman tayong naasahang posibleng malalakas na pag-ulan na makakaapekto sa ating bansa. Dumako na nga po tayo sa ating advanced weather forecast. Dito po sa ating advanced weather forecast by February 26 hanggang February 27, mas lalakas nga yung northeast monsoon na posibleng umabot po yan, ha, hanggang sa parte ng Mindanao. Pagdating naman po ng February 28 hanggang February 29, dito po may pagbugso pa rin po ng northeast monsoon na makakaapekto sa ating bansa. At pagpasok na nga po ng March 1 hanggang March 2, dito po muli pong magkakaroon ng shear line na posibleng magpaulan sa may parte ng extreme northern Luzon at may chance rin ng pag-ulan sa may parte naman ng Mindanao. Pagdating naman po ng March 3 hanggang March 4, dito na po mapapansin na natin yung muling paglakas ng easterlies o yung mainit na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko. At pagdating nga po ng March 5, asahan nga po natin mas maalinsangang panahon na nga po yung posible nating maranasan. Inuulit ko po, wala po tayong minomonitor na anumang posibleng bagyo na mabubuo sa ngayon sa ating advanced weather forecast na makakaapekto sa ating bansa. Dito nga po mapapansin natin yung dahan-dahan na napaglakas ng easterlies o yung ito nga po yung mainit na hangin na na mararamdaman na nga po ng halos buong bansa. Kaya iba yung pag-iingat at pag-handa na sa ating mga kababayan, lalong-lalo na nga po yung may mga edad na, no, dahil posible nga tayong makaranas dito ng heat stroke. Mag-iingat po tayo palagi. God bless po sa ating lahat.